Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito! Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang itulay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang itulay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Alain Delby Pasqua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa regyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating e itulay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Magandang magandang hapon sa inyong lahat. Nagbabalik ang inyong tutor sa araw na ito para sa Filipino 6. Ako si Ginong Alvin C. Ang inyong tutor. O ayan, bago tayo magsimula mga mag-aaral ko, babatiin ko muna ang mga nasa online. Ayan, babatiin natin ang pinakauna kanina na pumasok si RD. Magandang hapon iyo. Anya dyan din si Krisha, Al Magandang hapon sa inyo at masaya at Masaya ako Malugod ako dahil kayo ay nandirito muli sa ating aralin ngayon sa Filipino. Ngayon, dadako na tayo sa ating aralin sa araw na ito. Ayan, habang binubuksan ko ang aking presentasyon, sa araw na ito ay may papakita akong mga salita o pangalan. Sabihin ninyo kung ano ang unang pumapasok sa inyong isipan. Andiyan dyan ang pangalang Andres Bonifacio, Jose Rizal, Tandang Sora, Gabriela Silang. Pag naririnig ninyo ang mga salitang ito, o pag nababasa nyo ang mga salitang ito, ano kaya ang unang pumapasok sa inyong isipan? Ayan, titignan natin kung ano ang inyong masasabi isulat lamang ang inyong mga comment at aking babasahin. Ano kaya ang inyong mga sagot? Ano kaya ang unang pumapasok sa inyong isipan? Sabi ni Alcris, mga bayani ng bansang Pilipinas. Tama. Sabi ni Fiona, mga bayani. Ashley, mga bayani po. Tama kayo. Mamaya, ang mga salitang bayani o ang salitang bayani ay may kaugnayan sa ating aralin mamaya tungkol sa isang kwento. Pero bago yan, ito ang ang aralin sa araw na ito. Mga impormasyong hinihingi ng nakalarawang balangkas at wastong paggamit ng pangangkop at pangatni. Ang ating aralin ay nakafocus dito. Sabi rito, inaasahan na sa pagtatapos ng aralin ay malilinang sa inyo ang mga sumusunod na kasanayan. Una, na ibibigay ang impormasyong hinihingi ng nakalarawang balangkas. Pangalawa naman, nagagamit ng wasto ang pangangkop at pangatnig. Umako tayo sa paunang pagsubok. Pasahin ang usapan piliin ang wastong pangangkop o pangatnig sa pangungusap. Ayan ha. Sabayan ninyo ako sa pagbabasa o kaya naman pwedeng makinig. Nag-video call ang magpingsan na sina na at Tamela na pag-usapan nila ang kanilang karanasan sa Bicol noong hindi pa nagsisimula ang lockdown. Sabi ni Tamela, Kamusta ka na, Ate Jerlyn? Je Kamusta ka na, Ate Jerlyn? Naalala mo pa ba nung unang naligo tayo sa malilinis? Huwag, da dagat noong nagbakasyon tayo sa Bicol? Ayan na, sagutan natin na maya yan. Sabi ni Jerlyn, Mabuti naman ako, Tamela. Oo, naalala ko pa. Gusto ko lang ulit makakain ng ginataang puwang gulay. Tamela, O oh, nga, Ate Gerin, kailangan kaya tayo ulit makakapunta ron? Ayos lang sa akin kahit na sumakit ang katawang ko sa mahabang tuwang biyahe. Gerin. Nako, hindi pa pwede ngayon, Tamela. Kinakailangan muna natin manatili sa bahay, puwang, mag-ingat sa banta ng virus. Tamela, tama ka, Ate Jerin magdasal na lang muna tayo, puwang. Maayos lahat para bumalik na sa dati. O, oh, simulan na natin ang sinabi ni Tamela. Kumusta ka, Ate Jerin? Naalala mo pa ba nung naligo tayo sa malilinis puwang dagat nung nagbakasyon tayo sa Bicol? Sa inyong palagay, sa una, ano kaya ang tamang sagot? Na or nang? Titignan natin ha sabi ni Alcris na sabi ni Ardi na Margo na ang, ang sagot tignan natin kung tama ang sagot ang sagot ni Tamela ay sabi rito na kaya tama ang sagot mo Margo Ardi Akesha ngayon, dubako tayo sa ikalawa. Ano kaya ang sagot sa ikalawa? Mabuti, na, mabuti naman ako, Pamela. Oo, naalala ko pa. Gusto ko na nga ulit makakain ng ginataang ng G gulay. Ano kaya ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay, tignan natin, ay G. Ginataang gulay. Sa ikatlo kaya, ano kaya ang tamang sagot? Ating balikan. Sabi rito, ang tamang sagot ay nang. Sabi rito, oo nga ate Jerin, kailangan kaya ulit tayo makakapunta roon. Ayos lang sa akin. kahit na sumikat ng habang biyahe. Ayan, ang sagot. Mahabang biyahe. Tingnan natin kung sino ang nakakuha ng ikatlo. Nang Alcris Margot. Tama kayo. Ang sagot sa ikatlo. NG. Ayan, Stephanie. Nang Alcris. Nang Akesha. Na, tama. Mahabang biyahe. Sa ika-apat, ano kaya ang tamang sagot? Sabi rito sa ikaapat, ang tamang sagot natin ay upang. Nako, hindi pa pwede ngayon, Tamela. Kinakailang muna nating manatili sa bahay upang mag-ingat sa banta ng virus. Ayan. Ang tamang sagot ay upang. Nakuha ni Crisya. Ang tamang sagot, magaling. Ah, Chris, tama ka rin. At dumako tayo sa panglima. Ano kaya ang sagot sa pang lima? Ayan, sabi rito. Tama ka ate Jerin, magdasal na lang muna tayo na maging maayos ang lahat para bumalik na sa dati. Ang sagot sa pang lima ay maging. Oh, ayan. Ang nakakuha ng tamang sagot, Alcris. Marie Chris, Ayan, tama ang inyong mga sagot. Ngayon, ating tatalakayin ang tinatawag nating pang-angkop at pangatli. Ang ating sinagotang unang pagsubok ay tinatawag nating mga pang-angkop at panatig. Ano nga ba ang tinatawag nating pang-angkop? Sabi rito, ang pangko, ang pangangkop ay bahagi ng pananalita na mga katagang nagdudugtong sa magkakasunod na salita sa isang pangungusap para maging magaan at madulas ang pagbigkas nito. Ito rin ay ginagamit para mag-ugnayin para pag-ugnayin ang mga panuring at mga salitang binibigyan nito ng turing. Ayan, ano-ano nga ba yung mga tatlong pangangkop na ng at G. Pag nababasa ninyo o pag nakikita nyo ang mga salitang ito, may gitling katapos NG at gitling G, ito ay ikinakabit natin sa mga salita. Katanda na, pag itong gitling NG at gitling na G, ikinakabit natin ito sa mga salita. Ito, talakayin natin ang una. Sabi rito, ang pangangkop na ayamit kung ang nauunang salita ay nagtatapos sa katinig maliban sa letrang N. Para sulit para sa sulating ito, dapat inihiwalay ito sa salitang pinag-uugnay. Para sulatin ito, 'di ba? Pag nagsusulat tayo, hinihiwalay natin ang na. Ano? Nandirito halimbawa, Pinamumugaran ito ng mga nakakatakot sa kanating isusunod. yung salitang na, hiwalay ang na sa mga salita. B. Isang gabi, isang ligaw na baboy damo na kilala sa pangalang tandayag ang nakita, ang nakita na sinira ang mga ito. Ayan. Isang gabi, isang ligaw na baboy damo na kilala sa pangalang Tanjag ang nakakita sa mga pananim na sinira, na sinira ang mga ito. Okay. Ligaw na baboy damo. Ayan. May kinabubulol ako sa araw na ito, ha? na katapos ng. Ay ginagamit kung ang naunang salita ay nagtatapos sa patinig. Para sulatin ito, dapat idinudugtong ito sa unang salita. Ano-ano nga ba yung mga patinig? Ayan yung A, E, I, O, U. Sinasabi natin. Halimbawa, kahit na may mahahabang pangil, ito nagawa pa rin ni Baltog na pira-pirasohin ang mga ito kahit na may mahabang pangil. So napansin nyo, yung ng ay dinugtong natin sa salitang mahaba. Ikalawa, nang malaman ng taong bayan ang kanyang kabayanihan, agad silang naghanda ng isang ingrand salo. Ang ng o nang ay, ay idinugtong natin sa salitang ingrande. Kaya naging ingranding salo-salo. Kaya naman naging mahabang, mahabang pangil. Ayan. At ang ikatlo ay ang G. Ang pangangkop na G ay ginagamit kung ang Halimbawa, Noong unang panahon, may isang mayamang lupaing tinatawag na Ibalon. Ayan. Kung mapapansin natin, idinugtong natin ang G. Susunod, naka si Kimantog ng kasangkapang pangmagsasaka. Ang G ay dinugtong natin sa kasangkapan na nagtatapos sa N. Kaya naging kasangkapang. Ayan, yan yung mga tinatawag natin pangangkop. Ano-ano yung tinatawag nating tatlong uri ng pangangkop? Na, ng, at G. Ayan, ang NG at G ay ginagamit natin medyo nagkakaroon tayo ng problema yata sa aking internet connection. Nagka, nagpuputol-putol. Tama ba ako? Okay. Dumako naman tayo sa pangatnig. Ang pangatnig ay bahagi ng pananalita na nag-uugnay o nagdudugtong sa dalawang salita, parirala, sugnay o pangungusap. Narito ang mga halimbawang salita ng isang pangatnig. Andiyan dyan ang salitang o, at, kaya, sana, kung, kapag, upang, ngunit, bagkos, sakali, habang, anupat, subalit, datapwat, samantala, pero, at maging, ay mga uri raw ng pangatnig. Ayan ha, pag nabasa nyo, o narinig nyo ang mga salitang ito. Anong bahagi ito ng pananalita? Ang tawag natin ay pangatnig. Kung tatalakayin ang isang kwento, ang tatlong bayani ng Ibalon. Ngayon, sabi ko nga kanina, may kaugnayan yung mga bayani sa ating kwento. Pero ito, kakaibang bayani. Ha? tignan natin ang nilalaman ng kwento. Maaring sabihin natin sundan ninyo ako o kaya naman ay sabayan ninyo ako sa pagbabasa. Okay na sana yung aking internet. Ayan. Ang tatlong bayani ng Ibalon. Noong unang panahon, may isang mayamang lupaing tinatawag na Ibalon. Pinamumugaran ito ng mga nakatatakot na halimaw at madidilim na gubat. Isang bayani sa pangalang Baltog ang pumunta sa lupaing ito na pagdesisyonan niyang manatili sa lugar upang linangin at pagyamanin ang mga bukirin. Siya ang unang bayani ng lupaing iyon. Isang gabi, isang ligaw na baboy damo na kilala sa pangalang Tandayag ang nakakakita sa mga pananim at sinira ang mga ito. Nang malaman ito ni Baltog, hinanap niya ang baboy damo at buong lakas at katapangang nilabanan ito. Kahit na may mahabang pangil ito, Nagawa pa ni Baltog na pirapirasuhin ang mga ito. Nabasag din niya ang pangan nito. Sa kabutihang palad, napaslang niya ang mabagsik na baboy damo. Pagkatapos ng laban, bumalik si Baltog sa kanyang bahay sa tundol. Mataga niyang pinasan ang walang buhay na katawan ng baboy damo. Nang malaman ng taong bayan ang kanyang kabayanihan, agad silang naghanda ng isang ingranding salo-salo. Ang ikalawang bayani, si Handiong, ay lumaban din ng buong tapang. Nakipagsagupaan siya sa kanyang mga kasama sa isang halimaw na may isang mata. Tumagal ng sampung taon ang pakikipagtunggali nila sa halimaw. Ang sumunod naman nilang kinalaban ay ang higanting pating na tinatawag na tiburon. May, mayroon ang mga itong matatalas na ngipin na kagaya ng salagari na kayang-kayang pulbusin ang mga buto. Pinaamo nila ang mga mababagsik na tamaraw. Gamit ang kanilang mga sibat at pana, napatay din nila ang mga buwayang kasinlaki ng mga bangka. Naging kulay pula ang tubig sa ilog at mga latian sa dami ng kanilang napatay. Nang makita ito ng mga mabangis na unggoy, nahintakutan ang mga ito at tuluyan ng nagtago. Pero sa lahat ng mga ito, ang ahas na si Oriol ang pinakamahirap nilang kinalaban. Sa so, pamamagitan ng matangyas at malambing nitong tinig, na paglalanglangan niya ang kanyang mga kalaban. Sinubukan ni Handiong ang iba't ibang pain, ngunit lahat ng iyon ay nalampas, nalampasan ni Oriol. May isang tinahak mag-isang tinahak ni Handyong ang puso ng kagubatan. Sinundan niya ang matimyas na tinig ni Oriol at muntik na rin siyang mabighani nito. Maraming araw at gabi ang lumipas sa pagtugis niya sa ahas at sa ipinakitang katapangan ng bayani ang na magtayo ng isang nayon. Sa ilalim ng kanyang pamamahala, ang mga alipin at panginoon ay namumuhay ng pantay-pantay. Dahil sa mataas na pagtingin ng kanyang mga nasasakupan, isinunod sa kanyang pangalan ang bigas ng kanilang itinatanim o itinanim. Siya rin ang nagbigay ng inspirasyon sa mga taong bayan na maging malikhain pinangunahan niya ang paggawa ng unang bangka na naglayag sa dagat ng Ibalon dahil dito nakaimbento ang isa nilang kasamahan si Kimantong ng isang araro, suyod at iba pang kasangkapan sa pagsasaka. Si Hablon naman ay nakagawa ng unang habihan para sa paghahabi ng mga damit na yari sa abaka may naka-invento rin ng lutuan, palayok at iba pang kagamitan sa kusina. Si Dinahon, isang ita. Isa pang mahalagang nagawa nila ay ang pagsulat sa marmol na may sasakatuparan nila sa pamumuno ni Soral. Tunay nga na ito ang gintong panahon ng Ibalon. Nang mga sandaling iyon, nagpakita si Rabot isang higanting kalahating tao at kalahating hayop. Siya ay may taglay na nakatatakot na kapangyarihan. Walang mga has na lumaban kay Rabot, kaya tinawag ng mga taong bayan si Bantog. Ban tinawag ng si Bantong, ang ikatlong bayani at kaibigan ni Handyong. Kasama ng isang libong mandirigma, pinuntahan nila ang tirahan ng higante. Ngunit lubhang matalino si Bantong, hindi muna siya umatake. Pinagmasdan muna niya ang pamumuhay ng kalaban. Napuna niyang maraming batong nakapalibot sa bahay ng higante. Ang mga ito pala ay ang mga tao na ginawa niyang batong dahil sa pagmamasid na pag-alaman ni Bantong na na kapag araw tulog ang higante. Gising lamang ito kapag gabi. Kaya matyagang naghintay si Bantong. At nang mahimbing na ang pagkakatulog ng higante, dahan-dahan siyang lumapit. Gamit ang matalas niyang gulok, buong lakas na hinati niya sa dalawa ang higante napaslang niya ang kalaban at muling naghari ang kapayapaan sa Ibalon. Ayan, matapos niyong marinig o matapos nating basahin ang epiko, maibibigay mo ang mga impormasyong hinihingi sa nakalarawang balangkas. Pag-aralan ang kasunod na bahagi. Ayan, pero bago natin talakayin ang nakalarawang balangkas, sagutin muna natin ang gawain isa 1.1. Ah, o, sagutin naman natin ang mga tanong na ito. Una, anong uri ng kwento ang ating binasa? Alam nyo ba kung anong uri ng kwento ang ating binasa? Ayan. Anong uri ito ng kwento? Ito kaya ay isang maikling kwento. Ito kaya ay isang nobela isa kayang alamat. Ayan, sabi ni Sophia, ito ay isang epiko. Tama. Sabi ni Mark Latun, ito ay isang epiko. Ang kwento natin na binasa ay tinatawag nating epiko. Ayan. Ngayon, paano inilarawan si Nabaltog, Handyong at Bantong? sa inyong palagay? Ano yung paglalarawan sa kanila? Pagbigay nga at ating babasahin ang inyong sagot. Ano yung paglalarawan? Kinabaltog, kanjong, at bantong. Tignan natin. Ayan, marami pa rin sumasagot ng epiko para sa unang tanong. Sabi ni Stephanie, ang paglalarawan sa kanila ay matatapang. Sila daw ay mga matatapang. Tama. Tama rin si Kyle. Sila ay matatapang. Sabi, ni, sabi naman ni Brick, sila ay mga bayani. Tama rin. Masasabi natin sila ay matatapang. Sila ay mga bayani. Sa ano kayang bayan? Sa inyong palagay. Sa anong bayan sila? Sinasabing sila ay bayani. Ah, sabi rin dito ni Fiona, malakas. Tama. Mga hindi sumusuko. Sabi ni Marie Chris, sila ay matatapang, malalakas na mga bayani o tatlong bayani ng sabi ni Mark Platoon. Tama. Matatalino, matapang, mapamaraan. Sabi ni Al Chris, tama rin. Diba? Iba't iba yung paraan nila ng pakikipag laban sa mga halimaw. Merong iba't ibang sinasabi natin sila ay tuburi, kung ano ang nararapat na paraan, sila ay nagtiyaga para kalabanin ang mga halimaw, di ba? Ang daming mga magagandang katangi ang mapupulot natin sa kwento. Ikatlo. Sa tatlong bayaning ito, sino ang paborito mo at bakit? Ayan titingnan natin ang inyong sagot. Sa tatlong bayani, sino ang paborito mo at bakit? Tignan natin ang inyong sagot. Ayan, ating babasahin. Oh. Sino ang inyong paborito? Paborito nyo kaya si Baltong, si handyong o si Bantong? Sino ang paborito nyo at bakit? Hmm. Sabi ni Stephanie, ang paborito niya raw ay si Bantong. O oh, bakit? Kasi siya, ay, siya raw ay matapang at mapamaraan. Eh, Rena, si Bantong kasi siya ay matalino. Ayan, maraming sumagot tungkol kay Bantong. Ayan, kasi sabi rito, kumamit siya ng mapanuring kaisipan, sabi ni Briggs. Ayan, di ba? Kung ako rin ang pagpipiliin, kay Bantong din ako. Bakit? Si Bantong ay sinasabi nating mapamaraan. Yung kanyang katapangan ay ginamitan niya ng mapanuring pag-iisip. Tama, ang galing ni, sinasabi natin ang galing ni Briggs. Ayan, maraming pumili kay Bantong. Ngayon, dito sa ikaapat, kung ikaw ang ahas na si Oriol, ganun din ba ang iyong gagawin? O, oh, pangatirwanan ang sagot. Hmm. Kung ikaw si Oriol, ganun din ba ang iyong gagawin? Ano ba yung ginawa ni Oriol 'di diba? Si Oriol ay isang ahas. Ngayon, matagal na nakipaglaban sila Hanjong dito. Dahil ang ahas na ito na si Oriol ay mabangis, pero kalaunan siya ay sumama kanila Hanjong. Oh. At siya rin ay nakilaban din sa ibang mga halimaw. Sumapi siya kay Hanjong. Siya ay naging mabuti. Hmm. Sa inyong palagay, ganun din ba ang gagawin ninyo? Sabi ni Flix, Opo. Bakit? Ran, bakit opo ang sagot? Ayan ha? Bakit kaya opo ang sagot ninyo? Gagayahin nyo rin ba si Oriol? Ayan. Kalaunan, sabi rito, opo, gagayahin ko po si Oriol na naging mabait. At, lumaban sa mga masasama. Ayan. So, piliin nating maging mabait, maging mabuti. Ayan. Dumako naman tayo sa ikalimang tanong. Sa panahon ngayon na pandemya, paano mo ipapakita ang kabayanihan? Gaya ng ginawa ng mga bayani sa kwento. Hmm. Sa inyong palagay bilang estudyante sa panahon ngayon, paano mo ipapakita ang iyong kabayanihan? Tignan natin ha. Ayan. Paano mo ipapakita kaya ang iyong kabayanihan sa panahon ng pandemya? Bilang isang estudyante, paano mo kaya magagawang maging bayani sa maliit na bagay? No, Tignan natin ang inyong mga sagot. Paano? Ayan, sabi ni Briggs, sumunod sa utos ng pamahalaan. Tama, di ba? Tama din tama si Briggs. Sa pamamagitan ng pagsunod at pakikisama, sabi ni Clarice. Tama rin. Di diba? sa panahon ngayon, ano ba yung bilin ng pamahalaan? Huwag mo lumabas, kung kailangan lumabas ang lalabas lamang ay yung mga sinasabi nating mga matatanda hindi pwedeng lumabas ang mga senior citizen o yung mga bata o minor edad kasi maari silang mahawa ng sakit sabi rito sumunod sa health protocols sabi ni Maricris tama rin sabi ni Princess, susundin ko po ang mga protocols po. At pag may nakita po ako na di sumunod, sasabihin ko po sila ay sasabihin ko po ng maayos na sila ay sumunod. Tama. Ayan. Magaling. O. Oh. Pwede rin gamitin ang inyong social media accounts. Pwede. Sabihin natin Twitter, IG at Facebook na maglagay doon o mag-post doon ng mga magagandang bagay tungkol sa mga pwedeng gawin ng mga mamamayan sa panahon ng pandemya. Pwedeng health protocols, ayan, mga sinasabi nating Bible verse para kahit papano ang mga tao ay magkaroon ng positibong pananaw. 'Di ba? Alam naman natin sa panahon ngayon, ang mga tao na nakakulong sa kanilang mga bahay ay kung ano-ano ang puwapasok sa isipan. Kaya pwede rin natin silang pakalmahin sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga magagandang kasabihan, positive vibes, 'di ba? Para ma-attract ng positive energy. 'Yon. Sabi ni Alpris, tutulong po ako sa aking kapwa dahil ito po ay dahil ito po ay nangangailangan at maging disiplinado po ako tama maging disiplinado tayo sa panahon ngayon Ngayon pagbibigay ng impormasyong hinihingi sa nakalarawang balangkas Ano nga ba ito Cyberito ang nakalarawang balangkas or graphic organizer ay isang kagamitan ng visual na mga simbolo upang ipahayag ang kaalaman at konsepto sa pamamagitan ng relasyon sa pagitan ng mga ito. Kinakailangan ang masusing pakikinig at pagbabasa ng teksto upang maibigay ang mga impormasyong hinihingi ng nakalarawang balangkas. Sa paggamit ng nakalarawang balangkas ay tumutulong upang mas maalala ninyo ng mga mag-aaral ang mga impormasyon at maunawaan ng mabuti ang kwentong binasa o pinakinggan. Nandito ang isang halimbawa ng graphic organizer. Ang pangunahing layunin ng nakalaraong balangkas ay upang mapadali ang pag-aaral at pagtuturo. Una, sa graphic organizer, makikita natin na sa bahaging ito ang pamagat. Yan. Tinatawag din natin itong story map. Uh, ang story map ay isang uri ng nakalarawang balangkas. Una, sa pinakataas, sa bahaging ito, may pamagat. Ano yung pamagat natin ng, ano pamagat ng kwento natin? Ang tatlong bayani ng ibalon. Okay. So ngayon, makikita natin sa bahaging ito ang mga tauhan o tauhan. Diba? Sa kwento natin ay meron tayong tatlong tauhan. O, oh, natatandaan nyo pa ba kung sino ang ating tatlong tauhan? O, oh. sino nga ba ang ating tatlong tauhan? Ayan. Naalala nyo? Signal natin. At itype ang inyong mga sagot. Kung sino ang ating mga tauhan. Tignan natin. At babasahin natin kung tama ang inyong mga sagot. Sino ang ating tatlong tauhan sa kwento? Hmm. Naalala kaya? oh una, si jajaan sinabe sinabi, bantog, hmm. o mga tauhan, oriol, pwede, ayan, baltog, at sino yung sinasabi nating isa pa, si handyong, ayan, handyong, bantog, oriol, at si Baltong, Ito ang sinasabi nating mga tauhan natin sa kwento. Ngayon, meron din tayong tinatawag na tagpuan. Ayan. Sa tagpuan, dito natin masasabi na ang tagpuan ay ang bayan ng Ibalon. At syempre, meron din tayong daloy ng pangyayari. Sa daloy ng pangyayari, makikita natin dito ang simula, gitna, at ang wakas. Simula, gitna at ang wakas. Ito ang isang sinasabi nating halimbawa ng story map o tinatawag nating nakalarawang balangkas. Oh. Ito ay isang sinasabi nating pagsusulit. Tignan natin kung ano ang tamang sagot sa unang bahagi. Sabi rito, Ayan na, babasahin ko na lang. Sa una, sabi rito, ang isang tunay na bayani ay may pagmamahal sa sariling bansa at kapwa. Ano ang sagot? Na. Sa ikalawa, ang bayani ay dapat may respeto at magandang asal. Ikatlo, ang kabataang matulungin at may ginintong puso ay may tuturing na bayani. Yung unang bahagi, Itong 1 2 3 ay tinatawag nating mga pangangkop. Ang apat, ang pagiging matapang at magiting ang batayan sa pagiging isang bayani. Panglima, hindi lamang sa pagiging matapang sa pakikipaglaban o pakikipagdigma, kundi ang pagiging matapang sa mga pagsubok na dumarating sa buhay ng tao. Ito namang pang-apat at panglima ay tinatawag nating mga pang-angkop. Oh. Ngayon, sa araw na ito tinalakay natin ang sinasabi nating pang-angkop at pangatnig, di ba? Pang-angkop at pangatnig at 'yun tinatag nating nakalarawang balangkas o hanggang sa muli, hanggang dito na lang ang atin ang ating aralin sa araw na ito sa susunod na linggo makakasama ninyo akong muli. O, paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating itulay e tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alas una ng tanghali ang iba pang aralin sa ating Ito Live Free Online Tutorial Session sa Araling Panlipunan i-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating itulay e tutorial session sa DepEd EdTech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!